hapon po. Pagkatapos manalasa ng Bagyong Pepito, Bagyong Quinta naman ang nagbabanta sa ilang probinsya pa rin ng Luzon. Inaasahang maglalandfall ito sa Bicol Region at nakatutok si Jonathan Andal. Sa gitna ng malakas na ulan, tuloy-tuloy ang pagsagip sa mga stranded na residente sa Sanchez Mira, Cagayan. Isolated ang 50 residente sa mga barangay ng Namuac at San Andres. Lampas tao ang baha sa ilang lugar dahil sa pag-apaw ng ilog matapos ang ilang araw na pag-ulan. Sa Claveria at Santa Pracedes, landslide naman ang problema. Ilang alagang hayop ang namatay. Hindi rin makadaan ang ilang sasakyan kaya ang resulta, traffic. Ang sasakyan namang ito na-stuck sa gitna ng gumuhong lupa at bato. 24 oras na ang clearing operations. Mahigit 700 na ang inilikas sa Claveria at Santa Pracedes. Marami pang lugar ang hindi pa lubusan nakakabangon mula sa gupit ng Bagyong Pepito, gaya ng mga magsasaka sa Dilasag, Aurora na pilit isinasalba ang mga palay nilang nalubog sa baha. Sa kasagsagan naman ng Bagyong Pepito, nalunod ang magkapatid na sina Princess, edad 12, at Justine, edad 10, sa Santa Maria, Bulacan. Ayon sa kanilang ina, nagkayayaan ng magkapatid at kanilang mga pinsan na maligo sa ilog nitong Miyerkules. Nasa trabaho raw siya noong mga oras na iyon. Inabot ng 2 araw ang retrieval operation. Itong panganay ko, natawagin ng kapatid niya. Kaya sumunod doon sa ilog. Tapos nakita niya siguro na nalulunod niya yung kapatid niya. Gusto niya siguro sagipin. Hindi naman siya marunong lumangoy. Kasunod ng Bagyong Pepito, Bagyong Quinta naman ang pinaghahandaan. Inaasahang maglalandfall ito sa Bicol Region. Sa Catanduanes, kanselado na ang lahat ng biyaheng pandagat. Binabantayan ang posibilidad ng landslide lalo't malambot na ang lupa dahil sa mga pag-ulan itong mga nakaraang araw. Inihanda na rin ang evacuation centers. Ayon sa Office of Civil Defense Bicol, red alert status na ang buong rehiyon. Bukod sa landslide, pinangangambahan ng posibleng pagragasa ng lahar. Maging ang Quezon na labis na sinalanta ng Bagyong Pepito, naghahanda na rin para sa Bagyong Quinta. Ang ilang residente, pinatibay na ang kanilang mga bubong. Jonathan Andal, nakatutok, 24 oras. Mga kapuso, patuloy po ang pagkilos papalapit ng Bicol Region ng Bagyong Quinta na nagbabantang manalasa dyan po sa may Southern Luzon. Bukod sa Catanduanes, signal number 1 din dyan sa may Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Northern Samar, northern portion ng Masbate kasama ang Ticao at Burias Island at maging dyan sa may southern portion ng Quezon Province. Ang mga lugar na nabanggit makakaranas po sa mga susunod na oras ng malalakas sa hangin at mga pag-ulan. Huling namataan ng pag-asa ang sentro ng Tropical Depression Quinta sa layong 610 kilometers east of Huban, Sorsogon. May lakas itong 55 kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong aabot naman ng 70 kilometers per hour. Ito ay kikilos pa west-northwest sa bilis naman na 20 kilometers per hour. At base sa latest forecast track ng pag-asa, posibleng tumama kundi magbabago yung kanyang kilos at galaw dito sa may Catanduanes, tatawid ng Bicol Region at lalabas ng West Philippine Sea. Mga kapuso, pagtama po niyan sa Catanduanes, posibleng dumaan niya sa Camarines Sur o kaya sa Camarines Norte, southern portion ng Quezon, maging dyan sa may Batangas o kaya naman dyan sa may northern part ng Mindoro, papalabas ng West Philippine Sea. Yung po mga lugar na yan, yan din yung dinaanan, halos kaparehas ng Bagyong Ophel at nakaranas din ng mga pagulan. Maging yung epekto ng Bagyong Pepito, kaya dapat na maging IM ready kayo. Base sa wind forecast map ng Metra Weather, maliban dyan sa hangin ng bagyo na papalapit dito sa may Bicol Region, malakas din mga kapuso yung hangin dito sa may Northern Luzon, pero dito sa may Mindanao, hindi masyadong apektado nung malakas na hangin na dala-dala nung bagyo, pero meron kang hangin dyan galing sa southerly. At dahil naman sa trough ng nagdaang Bagyong Pepito at dito sa may northeasterly wind flow, posible po hanggang 6 na metrong taas ang alon dyan sa seaboards ng Northern Luzon, dito sa may western seaboards ng Central at Southern Luzon. At delikado po yan sa mga maliliit na sasakyang pandagat. At bukas mga kapuso, makakaranas na ng mga pagulan. Unahin natin ang Bicol Region hanggang dyan sa may Eastern Visayas. Yung nakikita niyong pula at orange, yan po yung mga malalakas na ulan na dadalhin ng papalapit na Bagyong Quinta dito sa may Cagayan Valley at Ilocos Region, maging sa may Cordillera. May mga pag-ulan din, pero ito ay dahil dun sa malakas na northeasterly wind flow. Dito sa may Palawan, maging dyan sa may Mindoro, unti-unti mga kapuso, may mga pag-ulan pero mas magiging maulan sa linggo ng gabi. Dyan sa Visayas, dito sa may Northern Samar at Leyte provinces, malalakas na ulan din ang isahan dahil naman po sa sirkulasyon ng bagyo. Dito sa may
Panay Island at Negros Provinces, maging dyan sa may Central Luzon o Central Visayas, may mga pagulan din sanhi po nung trough ng bagyo. At sa mga taga Mindanao, asahan ng thunderstorm, lalong-lalo na pagdating sa hapon, sa malaking bahagi, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, maging dyan sa rehiyon ng Caraga. At sa mga taga Metro Manila, hindi pa po natin mararamdaman yung epekto ng bagyo, pero may mga pagulang ka sa hapon, dulot ng thunderstorm, pero unti-unti, pagdating ng gabi, mga kapuso, may mga malalakas na ulan ka na at magtutuloy-tuloy na yan hanggang sa Lunes. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Sarado muna ang ilang departamento ng Dr. Jose Fabella Memorial Medical Center sa Maynila matapos magpositibo sa COVID-19 ang 7 doktor at 1 nurse. Kaya ang mga pasyente pinapupunta muna sa ibang ospital, maliban na lang kung emergency. Nakatutok si Mav Gonzalez. Sarado pa rin ang OB Emergency Room, Pediatric Emergency Room at Outpatient Department ng Dr. Fabella Memorial Medical Center. Ito ay matapos magpositibo sa COVID-19 ang 7 doktor at 1 nurse. Kanina maraming tao ang nakaabang sa labas para sa mga pasyenteng naiwan pa sa loob ng ospital. Si Nora, nanganak ang manugang bago magsara ang bahagi ng Fabella. Ayaw nila magpapasok dahil nga raw po baka magkahawaan. Ganun po nangyari. Paano niyo nakakausap yung manugang? Cellphone, nagte-text, ganun po. Ligtas naman daw po eh. Hiwalay naman daw po yung may COVID. Pati mga bantay ng pasyente, nag-iingat na lang din daw habang naghihintay sa labas. Kinakabahan po. Dahil baka mamaya magkaroon siya ng COVID. Ngayon nakasara ang ibang departamento ng Fabella, nire-refer daw muna nila sa ibang ospital ang mga pasyente. Pero kapag ka naman emergency na talaga, halimbawa ay may sakit na talaga yung bata o manganganak na talagang ina, dito na lang, nagdayo na lang sila ng mga tent dito sa labas, dito na lang daw nila i-accommodate yung mga pasyente. Nag-put up na kami doon ng delivery area, ng confinement area, just in case na may darating ang mga emergency. Habang dinidisinfect ang ospital, nag-swab test naman ng libre ang Philippine Red Cross sa close contacts ng 8 COVID-positive medical staff. Out of the 270, 4 lang naman yung positive. Magmi-meeting kami ngayon ng aking COVID response team para pag-usapan kung i-relax na namin. So siguro i-open na namin by tomorrow siguro ang ospital. Gusto ko lang and to just inform the public, no? Ito pong mga ospital natin, kung sakaling magkaroon ng mga ganitong instances na magsasara ang isang unit, this is because they are disinfecting at saka nagka-quarantine po ang ating mga doktor. Pero hindi naman po totally sinasara ang ospital. Tumatanggap pa rin po sila, lalo-lalo na yung mga emergency. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Arestado ang 2 suspect sa pagnanakaw ng motorsiklo sa Zamboanga del Sur. Ang mga suspect, may iba pa raw ninakaw. Nakatutok si Mav Gonzalez. Sa gitna ng ipinatutupad na curfew sa Tukuran, Zamboanga del Sur, 2 lalaki ang nakita sa CCTV na nasa labas pa kahit 2:00 na ng madaling araw. Yun pala, may masama silang balak. Pinagtulungan nilang hatakin ng isang nakaparadang motorsiklo, saka ito tinangay. Ayon sa hepe ng Tukuran Municipal Police Station, nahuli na ang 2 sospek. Kinilala silang sina Kimbert Elorde at Ryan Cataw. Nabawi naman ang motorsiklo. May nasabat pang mga kaha ng sigarilyo at isang alak sa mga salarin na nakaw din umano. Sila pala yung magnanakaw. Yung pag-iimbestiga namin, nalaman namin na magkarnap sila ng motor, parang getaway vehicle nila, para ma-dispose nila yung kinuha nila na mga item na na-recover din natin. Walang pahayag ang mga nahuli. Sa Pagadian City, laman naman ng U-box ng motorsiklo ang target ng isang sospek. Pag-alis ng may-ari sa parking space, siya namang paglapit ng sospek sa motor. Nang makuha ang pakay, ibinulsa niya ito saka umalis. Base sa investigasyon ng Pagadian Police, aabot sa 18,000 pesos na cash, ilang dokumento at ID ang ninakaw. Tinutugis na ang sospek. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Aabot sa 6 na milyong piso ang natangay umano na isang scammer mula sa mahigit 20 investor. Ang ginamit daw ng suspect mismo ang credit card ng mga biktima. Nakatutok si John Consulta.
Nang maispatan ng National Bureau of Investigation NCR ang kanilang pakay, iniharang na ng mga ahente ang kanilang mga sasakyan sa paparating na sasakyan ng target. Sa bisa ng arrest warrant, inaresto sa Cavite ang suspect na si Maria Shena Villalobos, 26 anyos. Ayon sa NBI, mahigit sa 20 na ang nabiktima ng suspect na sa halip na kita ay mga talbog na tseke ang binigay sa mga nagtiwalang investor. Hinihiram niya ang credit card ng mga victims. Yun ang ginagamit niya para mag-purchase ng mga cellphones. At pinapangakuan itong mga credit card holders, nakikita sila. Kasi kapag credit card ang hawak mo, wala kang cash out. Ang isang biktima, 6 na milyong piso raw ang nawala na parang bula. Sa isa pang modus ng suspect, ang mga nagbayad ng mga kliyente para sa mga bagong cellphone at iba pang transaksyon, umasa lang sa wala matapos takbuhan raw ang mga ito. Meron din siyang naloko dito sa may area ng Taguig. Ang mga victims naman dito, yung mga worker ng ating call center. Marami siyang napapaniwala din kasi ang boyfriend nito, police officer. We are now investigating possibility of involvement ng kanyang boyfriend na police officer. Sinisikap pa rin namin makuha ang panig ng suspect na naharap sa kasong large-scale estafa. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Isang SUV ang nawala ng kontrol at bumaga sa ilang mga sasakyan sa Las Piñas City. 4 ang sugatan sa banggaan. Ang paliwanag ng 71 years old na driver sa pagtulok na ito ni John Consulta. Pasado alas 4 ng hapon kahapon nang makuna ng CCTV sa Pilar Road, Almanza 1, Las Piñas City ang pagsalpok ng SUV sa tricycle. Sa lakas ng impact, tumalsik ang driver ng tricycle. Nagpaikot-ikot naman ang sidecar habang nasa loob ang pasahero. Hindi na nakuna ng CCTV ang sumunod na nangyari, pero sa cellphone video na ito, kita ang iba pang nabangga ng SUV. Siguro yung talagang todo na yung makina niya eh. Yung hindi na makontrol. Yung walang preno. Maya-maya pa, dumating na ang rescue team at agad inalalayan ang mga sugatan. Ayon sa Las Piñas Police, kagaling lang sa paggawa ng sasakyan ang SUV nang bigla raw mawala ng kontrol ang nagmamanehong 71 years old na lalaki. Ang term is nag-wild. Kesa makasagasa siya ng iba, minabuti niyang ibangga na lang doon sa isang concrete post para hindi na siya maka-aksidente ng ibang tao. Wasak ang unang bahagi ng sasakyan. Agad namang nadala sa ospital ang 4 na biktima na sa kabutihang palad ayon sa Las Piñas City Police ay walang malubhang pinsala. Nangako ang driver ng SUV na sasagutin ang pagpapagamot sa kanyang mga nabangga at babayaran ng lahat ng nasira. Hindi naman natin siya basta-basta pakakawalan o bibitawan dahil sa ngayon is nasa monitoring siya ng ating investigador. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Matinding trapiko ang binuno ng mga motorista sa SLEX C5 sa Taguig dahil sa dami ng mga pila o nakapila para kumuha ng RFID sticker. At nakatutok doon live si Jonathan Anda. Jonathan? Pia, umabot sa mahigit 10 oras ang pinila ng ilang motorista dito sa may SLEX C5 entry sa Taguig para lang makapagpakabit ng RFID sticker. Batay sa mga nakausap natin dito, pinakamatagal na proseso ay yung mga kumuha ng AutoSweep Premium RFID dahil may pinapasa pang requirements at gagawin pa lang dito yung card. Ito yung kinukuha ng mga tracking o kumpanya dahil pwede ang multiple vehicles sa isang account. Mas mabilis naman ang pagproseso sa AutoSweep to go o yung prepaid card na 1 vehicle per account, pero may iba na inabot din ng ilang oras dyan dahil nalito sa proseso. Sa dami ng tao dito, hindi na minsan nasusunod ang physical distancing. Tukod na rin ang pila ng mga sasakyan na nagdulot ng bahagyang pagbagal ng trapiko. Dumagsa ang ilang motorista rito ngayong araw dahil inakala nilang sa November 2 na ang deadline ng pagkuha ng RFID gaya ng unang inanunsyo. Pero kahapon, nag-anunsyo na ang San Miguel Corporation na inuurong na nila sa November 30 ang deadline ng pagpapakabit ng RFID. November 2 pa rin naman ang simula ng pagpapatupad ng cashless transactions, pero ang mga wala pang AutoSweep RFID pwedeng magbayad ng cash. Pero sa December 1, titikita na ang mga wala pang AutoSweep RFID na dadaan sa SLEX, Skyway, NAIA-X, Star Tollways at T-Plex.
Sabi naman ng Metro Pacific Tollways na may hawak ng NLEX, SCTEX, Cavitex, C5 Link at Calex, padaraanin pa rin nila sa kanilang mga toll gate ang mga walang Easy Trip RFID kahit lagpas na ng November 2. Pero dadalhin ang mga ito sa RFID installation lanes para kabitan ng RFID. Sa ngayon ay mahaba pa rin yung pila ng mga motorista rito. Nakita nyo sa likod ko, nandiyan yung mga sasakyan nila. 24 hours naman yung operasyon ng installation booth dito ng RFID. Sabi ng panawagan naman ng mga motorista na kausap natin, sana raw sa susunod meron ng signages dito, yung step-by-step procedure para hindi daw nagkaroon ng kalituhan na siya nagpapatagal sa proseso ng pagkuha ng RFID. Pia? Maraming salamat, Jonathan Andal. Sa huling weekend bago ang undas, may mga dumalaw sa Manila North Cemetery. Sa darating na Huwebes pa lang kasi, sarado na ang mga sementeryo para maiwasan ang hawaan ng COVID-19. Nakatutok si Katrina Son. Umulan man ng malakas, di alintana ng mga dumalaw sa Manila North Cemetery. Ngayon na raw kasi ang huling weekend bago magundas para mabisita nila ang kanilang mga yumao. Simula kasi October 29 hanggang November 4, sarado ang mga sementeryo. Ngayon po parang sinabay na namin yung death anniversary ni Mama tapos yung pista ng patay. Tapos masaglit lang po kami. Magsisindi lang daw sila ng kandila ngayon at iiwan ang dala nilang paboritong pagkain ng yumaong ina. Hindi raw sila pwedeng magtagal dahil naiwan sa gate ng sementeryo ang kanilang 10 taong gulang na kapatid. Kung dati raw ay ginagabi sila sa pagdalaw, ngayon ay ilang minuto o oras na lamang. Sapat na raw ang makapaglinis at makapag-alay ng dasal. Nag-a-adjust kami sa oras, hindi na kami ganong nagtatagal. Kasi syempre pandemic ngayon, nag-iingat na rin, hindi naman kailangang patagalan yan. Importante yung present namin sa pamilya namin na namatay. Dahil hindi ganun karami ang mga dumadalaw, umaaray na ang mga nagbebenta rito ng bulaklak at mga caretaker. Maliit daw talaga ang kita ngayon. Matumal po ngayon. Pero nakakaraos naman po. Ngayong araw, as of 2 p.m., ay nasa 4,720 na raw ang dumalaw rito. Kung pagsasamahin daw ang mga dumalaw noong nakaraang linggo, ay nasa 60 to 70% na raw ito ng mga dadalaw na inaasahan ng pamunuan ng Manila North Cemetery. Ine-expect nga namin itong weekend na to, itong last weekend na to, talagang bulusok na yung tao. Kaya ang ginawa po namin, talagang mga full force po yung kapulisan natin, pati mga COVID marshal natin. Katrina Son, nakatutok, 24 oras. Base sa report ng Commission on Audit, mahigit 1 bilyong pisong nawalang pondo sa gobyerno dahil sa mga advance payment ng DPWH na hindi na ibinalik ng mga kontraktor. May mga rekomendasyon ng COA para mabawi ang pera at habulin ang mga may sala. Nakatutok si Dano Tingkungko. Sa inilabas na compliance audit report ng Commission on Audit sa Department of Public Works and Highways, umabot sa 1.331 billion pesos ang nawalang pondo sa gobyerno dahil sa hindi ibinalik na advance payment ng mga kontraktor para sa mga proyektong tapos na o itinigil. Taliwas sa mga probisyon ng Government Procurement Act na dapat ibalik ng mga kontraktor ang advance payment sa kanila ng gobyerno sa sandaling makumpleto o hindi matuloy ang isang proyekto. Sa pag-aaral ng COA, apektado raw ang may 530 na proyektong nakumpleto na at 21 na proyektong hindi na itinuloy ng DPWH. Pinakamaraming ganitong proyekto sa Region 10 na may 128 projects na nakumpleto. Katumbas ito na mahigit 265.6 million pesos na hindi na ibinalik. Ang paliwanag ng DPWH sa COA, hindi nila nabawi ang advance payment dahil late o kaya'y hindi isinumite sa kanila ng kontraktor ang final billing sa proyekto. Sabi ng COA, dapat daw mas naghigpit ang DPWH. Nagamit daw sana ang pera sa mas marami pang proyekto. Rekomendasyon ng COA, singilin pa rin ang mga kontraktor ng advance payment. Ang mga hindi raw magbabalik, kasuhan. Inirekomenda rin ng COA sa DPWH na bumuo ng hiwalay na komite na mangangasiwa sa pagsingil sa mga kontraktor. Kailangan din daw ayusin ang record ng mga proyektong nakumpleto na at pwede nang singilin ulit ang advance payment at parusahan ng mga tauhan at opisyal na hindi makakapagbalik ng advance payment. Wala pang sagot ang DPWH. Inilabas ang COA report sa gitna ng investigasyon ng Presidential Anti-Corruption Commission sa umunay katiwalian sa DPWH. Kamakailan sinabi ni PACC Commissioner Greco Belhica na ilang kongresista ang nakikipagsabwatan sa ilang DPWH official at kontraktor. Kaya hamon ni Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor kay Belhica, pangalanan ng mga sinasabi nitong kongresista. Pero sabi ni Belhica, I don't wanna do blind items
or make a bulletin board or a noise board of our investigation. Dahil kung sasabihin ko kung sino ang aming mga iniimbestigahan bago pa sa inquiry or sino ang aming mga suspects bago pa sa inquiry, di para ko pong sinabi dun sa huhuliin, nahuhuliin na siya. At that will compromise the investigation. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang DPWH sa PACC kaugnay sa issue. Pero nang tanungin si DPWH Secretary Mark Villar kung meron nga bang kongresistang nakikialam sa mga proyekto ng DPWH, ang sagot niya. After the budget, dapat wala talaga. Pero sa budgetary process, syempre, meron din naman silang karapatan na mag-comment sa budget kasi sila naman yung budget. The budget is a legislative function. Nakakatanggap kami ng request from local citizens, from LGUs. So lahat naman pwede naman magbigay ng project request sa amin. Kami naman, i-vet namin at kung consistent naman sa national objective, pwede naman namin ipasok. Daan natin ko, nakatutok 24 oras. Napaanak sa labas ng health center ang isang ginang sa barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Pumunta sa health center ang ginang kasama ang kanyang mister para doon sana manganak. Pero hindi nila alam na isinara pala ito para sa disinfection matapos magpositibo ang isang nurse sa COVID-19. Hindi na raw kinaya ng ginang na lumipat sa ibang paanakan kaya doon na siya nagsilang. Tinulungan siya ng isang doktor na nakatira malapit sa health center. Malusog naman ang kanyang baby girl. Dinala sa katabing health center ang ginang at ang sanggol para doon magpalakas. Na-achieve ng isang college student ang mala high fashion photo shoot. Yan ay kahit limitado ang mga gamit niya. Ang malapang magazine na pictures niya, kinunan lang ni News Cooper Alfred Asenas gamit ang cellphone camera. No budget photo shoot pa pala yan ha, dahil ang kanya lang ginamit, kurtina, mga retaso, dahon at tinidor. Siyempre, nakatulong din yung mga pamangkin niyang bigay na bigay sa pagpo-pose at pag-smile. Ang sabi ni Alfred, walang imposible sa photographer na magaling tumiskarte. At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong Sabado. Mga kapuso, 62 days na lang, Pasko na. Mula sa tahanan ng katotohanan, ako po si Pia Arcangel. Ako po si Ivan Mayrina, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras.